Hi guys, Vince here and welcome back to Drip. So now kasama natin si Momo. Ayan, naglalaro kami dito. Papakita ko lang sa inyo yung iba naming mga Shopee finds na nabili. Ayan, and sasabihin ko sa inyo kung para sa inyo mga yan. Baby, pasok na. So pinaprioritize ko magsuot ng mga shirt na may bulsa para makakapasok-pasok siya kahit mga lumang damit na may bulsa. Basta makatambay lang siya dyan sa aking bulsa. And yun, nakikinig-kinig lang siya sa akin. So, itong mga to, nabili ko sa Shopee. So, this one is parang nail cutting bag. So, ang gagawin mo ay ipapasok mo ang iyong sugar glider dyan. Magpo-protrude yung mga nails niya. Tapos, pag lumabas na yung nails, pwede mo na siyang i-nail cutter. Pero, for now, hindi ko pa naman to kailangan dahil nagupitan ko naman ng kuko si Momo without this one. Pero, medyo struggle nga lang at hindi ko nakuha lahat ng nails. Pero, with this one, at least magugupitan ko na siya na maayos. Ito ay nabili ko sa Shopee. So, pakita natin. This one I got for 250 pesos. So, small nail trimming, black on black. And ito yung shop na pinagbilan ko. Actually, sa kanya ko rin in order yung aking mga hammock, yung mga set na i-design natin dun sa cage ni Momo. Kaso lang, hindi pa nagagawa. Kasi, I mean, nagawa na pero i-deliver na lang. Kasi pinakustom ko, gusto ko black and yellow para drip na drip. Pero gusto ko lang sabihin na sobrang galante ng seller na to kasi dalawang nail trimming set lang yung binili ko, like these two lang. Ako kasi, ano, lagi akong bumibili ng extra para kunyari pag nasira yung isa, at least meron pa akong isa. Alam mo yun. So, lagi akong dalawa bumili. Pero nagbigay pa siya ng mga freebies. Meron ditong hammock. So, ito ay sinasabit lang parang tambayan ng ating mga sugar gliders. Meron siya ditong mga string. Ayan. Ito pwede mong isabit dun sa taas. Tapos pwedeng akyatan-akyatan ng mga sugar gliders. Tapos meron pa siya ditong binigay na parang pom-poms na something. So, ayan. Pwede rin tong isabit-sabit. Tapos lalaroan ng mga sugar gliders. And sobrang generous niya. Nagbigay siya ng mga clips na ganito. Ito yung mga connectors para masasabit mo dun sa cage. So far, ito yung cage ni Momo. Walang kwenta pa kasi yung mga gamit ko lang na available dito yung nilagay ko dyan. So, nandyan yung kanyang dating cage. Yung lumang cage, pinasok ko na nandun yung fur cloth. Tapos, nandun yung pajama ko. Kasi nga, pag kumakain siya, minsan paglalamigin siya, at least nakakapagtago siya dyan sa pajama. Ito naman mga katsa na to. Ano yan? Lalagyan ng mga straw na nabili ko sa Shopee before. Naisipan kong itali. Paggabi, naglalaro-laro si Momo dyan. Nakakatawa. Nandyan yung kanyang feeding dish, nandito yung kanyang water bottle, and pa lang sa ngayon, hindi pa kasi dumadating yung ibang order ko para sa kanya, pero now i-install natin tong hammock, tapos yung mga strings, and itong parang pom-poms na to, so try natin for the meantime hanggat di pa dumadating yung iba. Now na-install ko na, nakakatuwa, and nilagay ko si Momo dun sa may hammock dun sa taas, ayan, tapos nilagay ko dito yung string para makaka-climb-climb siya. Ayan, tapos dito pa yung isang string. Nakakatuwa mag-design ng mga ganito-ganito. Well, anyways, pagka dumating yung isa, yung mas marami, actually, ano yun, 9 pieces na set ata yun. Kapag dumating yun, and papalitan natin yung mga yan para uniform yung color. Madami yung binili ko kasi in the future, in case na gusto kong mag-upgrade ng cage, at least meron na akong mga supplies. Hindi na ako bibili pa ulit. So, ayan, happy na, mukhang happy naman si Momo dun sa kanyang bagong hammock, bagong tambayan, and mga bagong mga ropes to climb up. Di ko muna tinanggal to, yung mga ganyan. Pagka dumating na lang yung ano, tsaka ko na lang tatanggalin. So, ayan, mukha naman siyang happy for now. And then, happy ka ba, Momo, baby? sobrang cute.